Hi KAKABSAT, this is Jaramillo and welcome back to my channel. Hold up. So for this video, gagawa tayo ng video na we will do unboxing about sa natanggap kong prices galing kay Ma'am Loca Yoj na brushes niya. And we will recreate one look of James Charles using the brushes. So, eto na siya guys. Yan. Actually, nanpas na siya ng tita ko. Siya yung nag-receive. And then, open na rin siya. Ayan, dito siya. Na-open ko na din to. Ang cute! Ang ganda! Wala pa pala, no? So, ando na siya. Ginunting ko na yan. And then, may ano siya? May pa-sticker siya. So, ano ito yung sticker niya? May sticker siyang binigay. Tatlo yun. And saka, syempre, yung mga brushes. Yan, ang ganda niya. May letters siya. So, basahin natin. Ito yung letters niya. Hi, Ram. You now own a Loca Yoj Professional Eye Makeup No. 1. These brushes are all synthetic and cruelty-free. Continue creating awesome makeup with this. Loca Yoj. Yours to Loca Yoj. Diba? Ganda. Bango niya. Bango din. Ano pa dito? Loca Yoj Philippines Makeup Tools and Eyelashes. So, yung mga ano niya, yung mga details niya, ilagay ko na lang sa description or magpa-flash dyan. Yan, magpa-flash dyan. Bango. May isa pa. Ayan. We hope you love your new purchase. Here's 10% promo code. Thank you with love. Yes. Bang. And then, ito na yung mga brushes. So, may ano siya, may pag-guide. May pag-guide siya. So, nakalagay yan yung mga, ano niya, yung mga, bango din. Yung mga gamit niya per brush. So, ito na sila. Oh, you're cute. Cute. Yan. Thank you. I love it. So, ngayon lang ako nagka-brush. Ng gantong set. So, thank you, Ma'am Loca Yoj, for choosing me. Thank you po. So, heto na siya, guys. Ayan. Taga ko na yung plastic niya. Ayan. So, ito is Tapered highlighter siya. Ayan din na. Ganun says. Ang cute. Ang sarap sa sa mukha. Ang soft. Ba yung mga ibang brush, yung ganito niya is, nagsikil siya. Matigas, ganun. Tapos natatanggal din. Pero ito hindi. Ang niya, ang smooth. Sarap. And then ito is blend contour. Yan. Ang contour siya sis. Pang blend ng contour. Tapos, pang blend. Yan, mga blend yan. Pang blend ng mga eyeshadows. Ganun. Tapos, so may nakita ako, akala ko ballpen, sis. Ito. May Loca Yoj siya. Akala ko ballpen. Wala pala siya. Brush pala siya, sis. Yan. So, ito naman. Ay, lip brush. Lip brush pala siya, sis. Nagaganon. Ganon, Cute.
cute niyang unique. So, let's use it na. Gagamitin na natin sa pag-makeup. So, ayan, nakapaglagay na ako ng foundation and yan, mga kilay. So, I will use the blend contour. Ito siya. Blend ko lang yung contour ko. Cute niya talaga ang smooth. Ang gaan sa sa mukha. Hindi yung ganang, hindi gaya ng ibang synthetic na ang tigas. Tapos, gusto ko parang kakasugat parang mukha ganun. Pero ito, it feels it feels comfortable. Maganda siya, guys. Highly recommended. Yeah. So, let's move on to eyeshadow. So, gagayahin kong look ni James Charles is ito. So, ayan. Sana makuha ko yung ni James Charles. So, let's start. So, gamit ako ng Loca Yoj Brushes number 9 Eye Shader. So much for watching. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the bell button para ma-update ka sa aking susunod na videos. And also don't forget to give a thumbs up, comment down below, and share this video. Thank you, and of course don't forget to follow Loca Yoj on their Instagram. And if you want to order their brushes,
just DM her. And bongga is affordable and highly recommended. Maganda siya. Thank you, Loca Yoj, for the brushes. I really appreciate it and I'm very thankful na akong nabili nyo and nabigyan ako ng ganitong brushes. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you so much for watching.